Hello everyone! Welcome to my channel, Orchids and Me. So tara, biyahe po tayo. Bisitahin po natin ang aming mango farm. Ito po ang pinaplano kong gawing Orchid Sanctuary in the future. God's will. So, marumi po ang farm kasi halos 3 months po namin hindi na bisita dahil sa ECQ. Maraming dahon na nalaglag ng mangga at maraming damo. So, ito po ang maliit naming farmhouse. May CR at kitchen din po yan sa loob. So, dito po kami tumatambay pag nandito po kami sa farm. So, lika po, tingnan natin ang marumi naming farm. Tagal po namin nakapunta. After 3 months, hindi na namin na-maintain na maglinis at magdamo. So, lika, samahan niyo po ako. Cross tayo dito. Tingnan niyo po, oh. Grabe. Tapos nang mamunga ang mga mangga. Oh, may mga tumutubong luya. So, kailangan po namin itong ipalinis. Pero, siguro, pag, ano na po, tapos ng pag-ulan. Kasi, tutubo ulit ang damo. Mga December. Pero, kung hindi lang nagka-ECQ, sana napalinis namin ito or na-maintain naming malinis bago nag-harvest po sila ng nyug last week. Ayan po yung mga pinagbalatan. At ngayon try po namin mag-harvest ng avocado. So, samahan niyo po kami na masyal. So, ito po ang part ng me. Ito ang aking mga aktibidades. Pero sa pag-orchids ay pag-farming. Ngayon. Mango farm ito. Dami pong mga ligaw na bayabas dito. Ang sarap manguha. Samahan niyo po. Diretso muna tayo. Mamaya na po muna ng mangga. Ay, ng bayabas. Yung iba po naming mangga, namumulaklak siya ulit. Kita niyo po yung bulaklak. Ayun, oh. Ewan ko kung matutuloy yan. Kasi tag-ulan na. Mga nyug din po kami dito. Tingnan niyo po, ang daming buko. Hindi pa po kami nakaka-harvest ng buko. Ano pa lang, yung magugulang pa lang. So, may mga tanim po na nyug sa pagitan ng mangga. Ito, puno to ng suha. Marami to pag namuha. Mga November. Tingnan niyo po itong langka. Oh, ang daming nabulok. Yan ang resulta na ECQ. May isa doon. Pag nahawa na sa pagkabulok. Hala. Yan pa po, oh. Kabilang lote. Ayun. Maraming coconut tree sa taas. Siguro may nakatira din dyan. Ganda dito, hanging bridge. Yan ang kabilang bundok. So, itong aming lote. Pababa doon. Tapos, pagbaba ilog. Tapos, bundok ulit sa kabila. Ayun. Naman po ang view ng farm. Mula dito sa malapit na sa dulo. Ito gitna. How I wish na kaya kong ilipat lahat dito ang orchids ko. At dito sila titira para meron silang sanctuary or natural habitat. Maibalik ko sila dito. Kaya lang, wala pa po kasing nagme-maintain ng farm. Wala pa po kasi kaming caretaker na permanente. So, someday, yun ang aking wish and dream na
maikabit ang mga orchids sa puno ng mangga. Imagine niyo po pag napuno ko ng orchids yung puno ng mangga, ilang puno ng mangga to. So, masaya sila. Kulang pa po ang orchids ko. Siguro ang orchids ko, pag kinabit ko, kahit mga 4 o 5 mangga lang, ang mapupuno niya. So, yan. Pag okay na po lahat, at medyo develop na tong area na to, or ma-decide namin na dito magstay, baka tsaka ko po ilipat ang orchids ko. May mga nilipat na po ako ditong mga sanggumay. Kaya lang, hindi lahat. Natatakot ako kasi baka mawala sila. Kasi nga, minsan may mga pumapasok dito, hindi maiwasan. So tara, mamitas muna tayo ng bayabas. Ito, hinog na. Wow, ang dami nila. Ayun pa sa taas. Kaya ko kaya itong ubusin? Ayun pa. So ito mga ginagawa ko po pag wala po ako sa bahay at hindi ako nag-alaga ng orchids ko. Tapos kahit papano, nagsusunog po kami ng mga dahon. Hindi ko naman po kayang tapusin lahat, pero kahit papano nabawasan. So ito naman po ang view ng farm from my kitchen. So luto muna tayo ng bacon, tsaka init ng tubig para makapag late breakfast na po. So I hope someday makapag-put up po ako ng greenhouse dyan sa harap, or mailagay ko yung mga orchids ko dyan para masaya ang view. So tara po, pakita ko po sa inyo yung mga sanggumay na kinapit ko na puno ng manggang malapit sa bahay. Ito po yung isa. Tapos meron pa po banda dito. Ayan po, ang liit pa. So siguro may mga 3 o 4 na puno ng mangga na nilagyan ko paikot sa bahay. So ito isa na to, mangga na to, isa pa doon. Ano na po, almost 1 o'clock, pero tingnan niyo po ang sikat ng araw, ang taas, pero pagdating dito ang lilim, ang sarap. Ito avocado po na na-harvest kanina. Babalikan po yan nung nagbibili. So, meron pa ako ditong sanggumay. So, ito pa. So, halo-halo na sila dito. Ito yung Dendrobium aphyllum, Dendrobium anosmum. Babies or cakeys na nilipat ko dito. So, lagyan ko ng konting moss at tinali sa puno ng mangga. Ito, maybe this is Dendrobium anosmum or rubium. I'm not so sure. Kasi hindi ko natlagyan ng label. Makikita natin pag namulaklak sila. Siguro mga 3 or 4 months na to. Summertime. So, nag-survive sila. So, lalo sila mag-survive ngayon kasi it's rainy season. So, ito, hula ko, based sa itsura niya, I think this is Dendrobium aphyllum. So, ayun, may isang maliit doon. Ito, kumapit na po sa puno ang kanyang mga ugat. Happy ako. Ayan. Ito. So, I'm hoping by next blooming season, by February, March, or April, magkakaroon sila ng flowers. So, yun lamang po. Thank you for watching. I hope na nagustuhan nyo po ang view dito sa farm namin at nag-enjoy kayo sa pamamasyal natin. So, give me some questions. Mag-like po kayo, comment, at subscribe. Till next video. Bye-bye!